Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Boyet is here. Siya nga pala, today, samahan niyo ako na i-unbox yung ating nabiling bike accessories sa Lazada. So guys, bagong lahat, pakita ko muna sa inyo yung ating nabili sa Lazada. So, we will open the app of Lazada and check out kung ano yung mga nabili natin. So ito, start tayo. So we have to go to the app of Lazada. Yan, Lazada. So yan, open natin yung Lazada. So okay, yan, may mga messages tayo dyan. Mayroon tayong sa messages, tingnan natin. So from here, ito natin yung ating yan, yung delivered. So your parcel has been delivered. So today, natanggap natin yung parcel natin. Yan, it's already delivered. So guys, i-check natin ngayon kung ano yung itsura niya, kung maganda ba yung quality, kung tama ba yung binili natin dun sa store na yon, meron bang damage or meron ba something na hindi natin magugustuhan. So let's see.